Hello guys, this is a quick tutorial in how to sculpt. So, kung gamitin po i-sculpt is GBP USD. So, this is GBP USD. So, dere makita na to, ang ato indicator mo gamit is moving average, dua ka moving average, MACD histogram, moving average, SME, our simple moving average 50, o exponential moving average 10. So, kining pula mo ni A10, ang blue mo ni SME 50. So, saan pang sculpt? So, there's be. So, easy lang guys pang sculpt. So, first thing, so, make sure na yung time frame is 5 minutes. So, una, basihan na to kung gusto mo sculpt sa data sa candlestick. Recently. So, first thing na need din yung mabalaan sa sculpt. So, make sure na MACD na crossover. So, this is a good entry. So pag nakita nyo na crossover na siya, so it's a good way to entry to sculpt. So, kung akong ipatungod, so, there we go. So, nakakadiri naka-entry. So, pwede ka mo out din ha. So, guys, advice po lang ha. Advice lang. Once may sculpt ta, at least mga pinakataas na ng 100 points, mga 10 pips ba? Tama? 10 pips ba? 100 points, 10 pips. So, ano lang gidya. So, ay lang mo pag-ready. So, ako lang pong ipa-highlight. So, MACD atong gamit. So, kini siya nga part. This is oversold. Kini nga part is oversold din siya. Dayon, diri nga part is overbought. Diri sa overbought. So, kung ang MACD, like example init, so mo entry ba tubag na ko ano, since paano na siya, deadly na siya kay ina na. So, make sure yung MACD na sa baba. Kung entry mo pa, buy. Kung mo entry mo pa down, so make sure na MACD na sa baba. To make sure para maka-gain good mo. So, muna yung unang loss. So, second loss, make sure na wala impact news. Kaya kung na-impact news, tanan to indicator, useless, wala siyang gana. So, ano lang siya, so remember. So, duha ka way, ang atong pag-sculpt. So, una, gamit ang MACD. So, like example na MACD, once ma-crossover, so, entry ta. So, ako na sa iris na pwede mag-live. So, kini. So, nakita na ito, na-crossover. So, this is area is oversold. Nasa sa oversold. So, pasabot oversold, gikan sa ning ubos siya, kaya nasubrahan sa pagbaligya mo ang market ni down. Ni down siya, ni down as in pag down. So, ang tawag ganito rin nga is oversold. Ang iba was overbought. So, kung naman itong kanina na. So, kaya nag-crossover, so this is a good entry. So, kung naka-entry mo dire, so isa ka candle, 96 points. So, pwede na mo so ay kapag-reading, mo abot na mo diha or dira. So, no. At least mga pinakanda ko is 10 pips or 100 points. Inyong profits or either 20 points or 2 pips. So, ana lang. So, never to greed. So, ayong pag-reading. So, second chance to entry is right here. So, kini, mas mo crossover na itong EMA 10 o SMA 50. So, this is a good entry. So, dahil nag-crossover. So, makita na ito ang crossover sa kaninga candle. So, wato na ito nga mag-close. So, wait sa pagbaba. So, nakita na ito kining candle. So, muna siya next. So, since pasaka siya, wala ito. So, dari siya close. So, dari ito entry. So, outa, dari. So, natay 4 pips.
4 pips. Dayon, so, ano lang. So, easy, pero akong ginayon, ayaw lang din pag-greedy. So,